video, I'll be showing you something fun, something exciting. I will cut my hair. So this is my current hair, ganyan na siya kahaba. At kung makikita niyo yung aking ends, marami na siyang split ends, so gusto siyang gupitan. So let's start! Una kong ginawa ay hinati ko ang buhok ko sa gitna para mas pantay siya mamaya pag gugupitin. Pagkatapos ay sinuklian ko ng mabuti yung buhok ko para hindi magsabit-sabit. Yan, katulad niyan. Yung susunod kong ginawa ay tinali ko yung buhok ko malapit sa tenga o sa ulo para mas madali siyang gupitan mamaya. Para less hassle, sis. At huwag mo rin kakalimutang isara yung pinto mo habang nagre-record para walang istorbo. So ito na naman si ate girl na naguguluhan kung gaano ba kahaba ang buhok na kanyang gugupitan. Naman ay tatalian ko na kung hanggang saan ba yung gusto kong haba ng buhok na gugupitan ko. Kailangan mahigpit yung pagtali para hindi mag-loose yung hair. So yan, panoorin nyo na lang ako kung anong gagawin ko. Tinatamad na ako mag-voice over. #MassTestingPhilippines. This is the revelation. Let's go and try this out. I'll be back. So guys, ito na yung final look ng aking buhok. Medyo in-straight ko lang siya. Ano, kung may pagbabago. So ito na yung nilalabasan ng aking DIY haircut. Okay naman siya sa akin. Nagustuhan ko siya. Kasi parang gumaan yung pakiramdam ko. Ito lang. I hope you liked this video. If you did, give it a thumbs up, comment down below any of your video suggestions, and subscribe to my channel and ring the notification bell so updated ka kung mag-upload. Expect for my... Thank you guys for watching!